Hello Tarlakeños, my name is Alvin Bautista of Explore Interlac. So for today's video is andito tayo sa Lolo Foggy Farm dito sa Sitio Malasa, Nupul, Bamban. So simpleng farm lang siya. So sabi ng owner is gagawin siyang resort. So inaayos muna yung daan. So may daan naman na siya dito pababa. So malawak yung farm nila. So makikita nyo guys, banda dun sa may mga bundok is maraming buko. So ang lamig ng klima. So parang nasa Baguio ka rin, lalo na sabi ng owner is yung madaling araw. So paano ba puntahan itong Lolo Foggy Farm? So yun guys, papakita ko sa inyo paano pumunta dito. So masarap mag-relax and then yun nga, magtanggal lang ng stress kasi nga sobrang lamig din ng klima. So papakita ko sa inyo guys kung paano pumunta dito. So Interloqueños, nandito na nga ako sa Kantong Pag-asa. So pinakapalatandaan nyo guys, itong 7-Eleven dito sa kantong to. So dito tayo papasok. So kung galing kayo ng Tarlac City, makikita nyo itong stoplight. So ito lang naman yung stoplight sa Bamban Tarlac. So yun, papasukan natin kung ano to. Kung galing naman kayo ng Pampanga or sa mismong north, so pagkalabas nyo doon sa Bamban Bridge, dire-diretso lang kayo. And then makikita nyo rin itong stoplight. So nag-iisang stoplight dito sa Bamban Tarlac. Papasukan natin to itong kanto ng may 7-Eleven. So diretso lang tayo guys. Kapag nasa Kantong Pag-asa na kayo Tarlakeños, i-google map nyo ang Dapdap Bamban. Pagdating doon, pagtanong nyo ang Sitio Malasa, ang Nupul Bamban. Ingat Tarlakeños! Nasa 15 minutes sa biyahe mula sa Kantong Pag-asa hanggang sa may Dapdap. So yung pinaka landmark Tarlakeños, itong Gasco Fuel. So madadaanan din ninyo itong mismong bridge dito sa Bamban. Actually itong daan na to guys, no, ito yung dinaanan natin nung nagbatsawan tayo. So yung mga lugar kasi dito is Sitio Sitio na sila. So ito may Sitio Pandan, yung sa Batsawan Sitio Mano. So ipupunta natin sa itong Sitio Malasa. Ito guys, no, nandito na tayo sa Sitio Pandan. Kakaliwa lang kayo dito sa may chapel ng Sitio Pandan at diretso lang kayo Tarlakeños. Guys, no, andito na nga tayo sa Kantong Pag-asa, sa mismong Pag-asa na mismo to. So check lang natin yung ano. So yun, no, Tarlakeños, lalagpasan natin yung Kantong Pag-asa.
So ito yung palatandaan guys, doon na papunta tayo ng Dapdap Resettlement. So ito, kakaliwa tayo dito sa Barangay San Roque. Pagkalagpas sa arko ng San Roque, diretso lang kayo Tarlagueños hanggang makarating kayo sa Dapdap High School. So yun guys, sabi nung nagturo sa atin sa Lolo Pogi Farm Gate, ito nga siya, may madadaanan tayong school. So pagtatanong na lang natin guys yung sa Malasa. So ito yung Panaba Elementary School. Check. So yun guys, kakaliwa lang kayo paglagpas nyo dun sa mismong school. So pagdating sa palengke, tanong-tanong lang tayo sa inyong Malasa ano po. Maaga pa naman guys. So yun, dito na tayo sa mismong dito palengke ng Dapdap. So ito na rin yung school. Okay, so may bakanting lote dito. So tatanong natin yung Sitio Malasa. Bigla. Diretso na muna tayo doon ng Dapdap High School. Pwede po magtanong, saan po yung Anupol dito? Diretso lang po. Yun guys, pag nandito na ka sa Dapdap High School, magtanong nyo lang. So hindi naman kayo maliligaw, basta nandito na kayo sa pinakadapdap. Tanong lang ng tanong. So diretso lang daw. Sabi kasi nung nagturo sa atin sa Lolo Pogi Farm is, di ba ganun kaskat tong mismong farm. So hindi talaga nilalang kung saan to. So ngayon, pagtatanong natin yung Sitio Malasa. So I think dito na kasi malapit sa bundok yung farm na yun. Nakikita na ang mga bundok-bundok. Ma'am, saan po yung Sitio Malasa? Diretso pa po. Thank you po. So yun, Tarlagueños, magmula sa Dapdap High School. So diretso lang tayo, Sitio Malasa. And then sabi nung nakapagsabi sa akin is may malaking gate na kulay green.
nga lang guys, no, medyo malayo siya pero napakalamig ng klima dito guys. Guys, ang ganda-ganda ng mga tumingin dito. So ito, may dadaan tayong resort, itong Island Resort. Guys, no, nandito na ako sa Malasa, Sitio Malasa. So, pagtanong na lang natin yung farm. So diretso pa rin tayo guys. Actually bundok na itong dinadaanan natin. So yun nga, sobrang layo niya pala. Kala ko malapit lang siya. So yun, I think ito na. Ito guys, oh. Welcome Lolo Pogi Farm. So Sitio Malasa, Nupol, Bamban, Tarlac. So Pamilya de la Cruz. So yung Tarlaqueños, bababa tayo sa pinakababa. O papakita ko sa inyo kung anong meron doon. So ito siya, may mga upuan dito guys. So yun, may hagdan pa ang pababa hanggang doon. So makikita nyo guys, napakaraming buko. And then napaka-presko ng hangin at saka napakalamig. Kahit na andyan na yung araw, malamig pa rin. So sana makabalik tayo dito guys kapag nagawa na siyang resort. So siguro maganda yung spot dito, lalo na kung magpi-picture kayo. So guys, no, kapag yung isang lugar is sobrang lilib, so asahan mo is maganda. Tapos ito nga, bundok na yung dinaanan ko, kaya sobrang lamig talaga ng klima. So yun, bababa pa tayo ng konti. Yan siya. So hanggang dito na lang siguro tayo. Yan, sabi ng owner is yung pinaka farm nila is hanggang dyan, yung buo. So ito, yun, may mga hollow blocks na doon. So ginagawa na nila yung daan. Soon is magiging resort siya guys. Ito. So actually guys, no, simpleng farm lang siya. So gagawin siyang resort. Bali wala si Lolo Pogi ngayon.
So nakausap ko lang yung caretaker nila, so pinayagan nila akong pumasok dito. So chinak ko muna kanina sa ilalim. So galing ako sa baba, so paakyat na ako guys. Ito na siya. So napakalamig ng klima. Magiging maganda sigurado to kung gagawin yung resort. So yun Tarlakeños, no, bumaba tayo sa mismong ilalim ng Lolo Foggy Farm. So makikita nyo dito, yan, napakaraming buko. So sabi ng pinaka owner is yun nga, buko, mangga, yan yung mga tanim nila dito halos. Pero yung buko is nasa 600 yung mga bukuan nila dito. So ayan guys, so bandang dito daw or sa mismong patag na daan doon gagawin yung mismong resort, and then maglalagay sila ng mga duyan-duyan dito. So kung makikita ito sa pinakataas, alam mo hindi siya pwedeng akitin. So may way naman pala dito para makakit sa pinakataas. So yun guys, no, yung Lolo Foggy Farm is perfection puntahan lalo na sa mga bikers tsaka riders. So ano lang, payo lang sa mga riders, yun nga, alos paakyat yung daan, magmula doon sa Dapdap resettlement. So hanggang paakyat dito sa Sitio Malasa, Hanupol. So alos paakyat siya guys, be ready na lang. Pero pagdating nyo naman dito is yun na, worth it siya. Malamig yung klima, so kung view lang naman yung hanap nyo, go. Ayun na Tarlakeños, hanggang dito na lang. So pabalik na sa pinakataas. So balik na lang tayo siguro dito sa Lolo Foggy Farm kapag naging resort na siya. So yun guys, no, don't forget to subscribe our YouTube channel. So pag i-subscribe nyo na rin guys yung Exploring Tarlac page natin or YouTube channel. So like, comment and share this video kung nagustuhan nyo guys. So comment kayo sa baba, Tarlakeños, kung saan nyo gustong ipasyal ko kayo sa susunod. So hopefully sa maraming lugar pa sa Tarlac yung mapuntahan natin guys. So napakasarap libutin ng Tarlac kasi napakaraming magagandang lugar na pwedeng libutin. So yun guys, hanggang sa muli. Thank you.